Hmm. So, good morning and welcome back to my channel. It's Yan here. Kung bago pa kayo dito sa aking channel, please don't forget to subscribe and click the like button para po maging updated din po kayo sa mga vlogs namin. And for today, it's Thursday. Ginagamit ko lang yung time ba to maximize na. Kasi bukas, di ba, dito sa akin si Sophia. And Valentine's is this coming Sunday. Napag-isipan ko na gumawa ng Valentine's cake. Supposedly a secret, pero hindi kasi. Di ba, makita to ni Bana later. Ewan ko lang kung matatapos ko siya today. Yung mga iba na nanonood na ng vlogs namin, I know na nakita nyo yung mga ibang cakes na nagawa ko na before. It's been a long time na nag-decorate ako ng cake. Actually, 2.5 years na. Yung pag-start ng pagbuntis ko, mga 3 years na siguro. Kasi Sophia is 2.5. Plus yung buntis time ko. So, hindi na ako nakapag-bake. So, ngayon, hinahanap ko yung mga recipe ko. Hindi ko talaga alam kung saan ako mag-start. And may nag-message din sa akin if gagawa pa daw ako ng Valentine's cake. So, wala talaga akong idea ngayon kung saan ako mag-start. Naghahanap ako. A little bit late. Normally kasi nagpre-prepare ka beforehand. Normally it's 2 weeks or 1 week in advance ka magpre-prepare to make a cake for someone. Yung customized cake na ano yung gusto nila. Kasi bibilin mo pa yung mga ingredients, yung mga deco, gagawin mo pa if fondant or anything. So, orderin mo pa yung mga gamit. So, ngayon, yung aking lang gagawin is, it's for me and Bana. Personally, I don't really like to eat fondant kasi medyo heavy siya para sa akin. Pero in terms of decoration naman, super ganda pag fondant ang decor. As in, super ganda. Pag cream naman, yung whipping cream, mga ganon, okay lang din naman siya. Masarap din naman and lighter siya and madali lang siyang matapos. So, I'm going to make a very simple Valentine's cake para sa amin. So, tignan na lang natin kung ano magiging itsura niya mamaya. Dito mga lalabs, ano na, 3:30 na kasi gumawa ako ng ENSAYMADA. First time ko siyang gawin. Ayan no, nag-ano na siya, tawag nito, nagra-rice. Tapos etong buttercream ko, hay, na-ano ako, na-stress ako saglit kasi nag-curd. Pero buti na lang, pag ganun yung nangyari, dapat i-ano nyo lang siya, mix lang ng mix. Kaya, eto medyo maganda na and I'm super happy kasi hindi siya matamis. Then, eto, gagawin ko lang yung aking cake. Medyo, ano dito, oh, medyo basa. Pero okay lang yan. Medyo, parang hindi naluto, pero okay lang yan. Hindi na yan makikita. So, first time in so many years.
ating ensaymada. Nasa loob na. Tignan nyo ang aking kusina. Mamaya na yan. It's almost 5 o'clock. Pakita ko sa inyo yung aking finished product ng ensaymada. Ayan o. Ayan si ensaymada loaded with cheese. 'Di ba? Super cheesy. Cheesy. Gusto ko siyang i-try talaga. Yung iba andito, eto siya, wala siyang filling. Yung iba meron, kasi para kay Bana. So, dapat talaga, nung cheese na gagamitin natin is yung freshly grated cheese. Kasi, para talagang maganda siya. Maganda siyang tignan. Yung eto, siguro yung yung ginamit ko kasi normal yung na binibili. Kasi para mas masarap sana pag parang grenade mo talaga siya kasi makita mo yung maganda yung katulad niyan kasi galing sa ref pa. Medyo matigas siya. Ganun. So ilagay ko lang siya dito. Alam niyo, na-miss ko talagang mag-bake, pero at the same time, iniwasan kong mag-bake kasi nakakataba. Nakakagana siyang kumain. So let's try this one. Kasi grabe naman yung madaming cheese, no? Medyo nahirapan ako dito sa dough na to. Tignan natin kung masarap siya. Nagpa-picture sana ako pero hindi na lang. Yung sobrang daming cheese, hindi ko siya type. Kasi ang lambot niya. Promise. Nilagay ko siya munggo lang. Classic lang siya na pandesal. Ensaymada. Masarap ng kape. Hindi sana ako kakain, kaso lang. Sarap. Kailangan pa ba na? Pangalawa, OMG. Try ko nga. Try! Malambot siya, kaso nagka-problema ko sa dough kasi sobrang lambot niya talaga. Siguro hindi ko din sinunod yung vanilla kasi dinagdagan ko ng madami, so naging basa. At saka yung butter, hindi ko siya sinukat. Tama na to kasi magdi-dinner na. Sarap. So, mga lalabs, kailangan ko na siya ilagay sa container para hindi siya ma-expose, para fresh pa din. Kulang sila dito. Kasi ako lang ata kakain ito eh. Gusto ko silang i-wrap, kaso lang
Gagawa pa ako ng dinner. So, tamang-tama. 6 pieces. Ayan o. Sarap. So, mga lalabs, it's dinner time na. Magpo-plate lang ako ng nachos. Ito yung aming dinner. Na-short talaga ako ng time. Di pa ako napagubos ng plato. So, my problem is that yung ating nachos, yung ating mince is medyo spicy siya. So, imimix ko lang to sa Doritos para ganda ding tignan, no? Ito. Mix ko lang. Yung ating first layer. Maglalagay ako ng meat. Ayan. So, lagyan ko pala ng cheese. Maganda din to siyang appetizer ba, pulutan. You see? Lagyan ko ng konting mais, corn, tomato, and then olives. And then, second layer, parang ang daming kakain. Kami lang 3. Dalawa lang kami ni Bana. Pero hindi naman to siya feeling kasi nacho lang, diba? So, parang okay siya. Okay siya. Diba? Sarap. Tapos yung ating meat. Hey, Lobat. Look at that. Look at that. Masyashock si Bana kasi super dami. Diba? Ayan, tingnan nyo. Fresh from the oven. Tapos na. Inaantay ko lang sila Bana. Malapit na yun sila. Ayan, para mag-cool down a little bit. Dito na sila. Say hi na. Say hi, baby. No. Uh-oh. Pick it up. Nah, it's your fault. Nah. A few moments later.
갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지